Hi miss. Abiyag ko lang labay ito putod si Kaya. No bilang nga ang karawak. Walay chance sakit si Ka. Figure mo. Lakas ng loob. Kung babaying. Akintan, balulaki ka lang talaga. Nansaman, mamutag ka ni. Gilatan eh. Si katulan talaga si Ren. Asawan mo la. Kaya na ako'y babaga la. Nung karaw kaluan sa sakay. Sa ikwandalante, collect and then select. Relax. Akin na po. Magmunta yung karaw. Relax ki pala ba? Sa gawa, mga wik kay duwag tang kanding, tay regalo mo tama to. Sarag tumata, pasyal ka abong data, man balang kay kiyo, tapyan walay itungoy na to, naman luto. Umangkuha pa isil subaim, namunata, ang alat tundaan. Ay, agiaring. Ang gapudpuli tayo sung kakaraw. Si katayo su kakaraw da. Wow! Kung kakapoy ka mo. Siyang kapitiwala yun siya. Ay, ka maasawa, talawang gagalawtan. Wala na ipakan mo si Ren. Relax. Ay po, atay pangangasawa, alawan si nga baaw, ta no na sinit ka at sarag to nilodam. Nunot mo maong. Mampili kang maong, ta anong mo ilakim. Hello, kamusta na you? Wala oras mo nata na mi tongtong. Ay, anytime basta si Ka. Tani arengal ko ya kursunada mak ko no. Pasensya la, ta kaibigan labat so pakanang nangkod si ka. Barkada, aki makakakis ka. Mupuntan. Taybe, nulabay to kan talaga. Ang gana mo karawan. Automatic. Manisya kad siya.